Yan. Ay, burakan. Ate pulot tikat tayo. Makabannog. Pag nato na po initin na. Ngayon nagmerinda muna kami. Pampalakas. Sponsored by Eugene. So tatangal daw ako dati nagpa-alakayab kanya mingawa. Mangon tarata ti agbunag ti darat. Bagbagan no mano ti Pacquiao nakit mo di umitam mo. No kasano aja kit kurang sa may salod aja in kit. Misa kon sa aja Eugene. Dam truck ka ba set takkel? Pakita mi ndam apo no ako. Sano day jay. No mano ti singirim mi di mertam mo. Balan tulad tandaman ha. Ikado. Baglada ti kortada nga mapanto di kawayan. Ang ati nga palaw sa rem. Ati kanta ka po. May record. Ati palaw sa rem. Itimba. Mga puraw. Kanta ka pantayan. Mga pagkwartaan. Tanaya po ti bagkatik na idong timba. Ang tagaysada. Eugene. Isiramit na balay dyan. Diyan. Tiyo agubran. Bagla dati paggastos. Bali ata jibunagin mga darat nga po. Ata buntong nga ata. Evan medya baba. Kakapilya. Tanin nga ta na umong ata. Dahil baba. Diyan. Ubratin na po. Hindi bunbunagin niya ako sa dapat. Ay, burakan! Sabay na bunag mo na eh. Hindi pinagudwa. Ang pinagudwa kaya mo. Nag-altaon. Ay, kaya boy? Kaya pa boy? Kaya. May nasalog gawin pa ibabaan mo eh. Hagdan. Hagdan nga kabubuting. Makapal-al boy. Makapal-al. Palasag. Kaya pa boy? Hindi pa nagudgudwa na eh. Ang pinagudwa. Ano kita na eh. Pork chicken. Nagawang kita manok. Hindi na mabuting. Lalo na dati ka dito. Makan ngigam mo. Masih dito kita. Ate pulot tikat tayo. Makabannog. Pag nato na po initin na. Sapay Pacquiao. Pacquiao pa yung bandarin na ako. Lalugin sapay may. Lugit yan sobra to ti 2 oras. Okay. Bati malpas natin ko May 1 oras lang, 2 oras ya. 1.5. Okay. Lugit yan. Talaga. Tabak sa'yo. Sige, sige nagpanahin tati ko Saan ka south? Nagpanahin tati saan ka south? Ano, decision nyo. Ano iba ang dama. Pati lang puto talaga ito makabannog. Malim nga yung tulay at tama malim nga yung tulay ko na po. Bunbunagin mga darat. Nagputo tel tawin. Ano dyan? Dyan. Dyan. Ay. Tatapusin na natin yan para may pera na. Dyan boy. Ngayon nagmerinda muna kami. Pampalakas. Sponsored by Eugene. Sarap may kibihaw ko doon na ako. Basit lang yun eh. Medyo kapoy team ako. Ay merinda tayo. Hello. Magic. Sponsor by ikot ata. Sponsor by ikot. Yun ni Eugene. Magtitibay ng ipin na golding ipin nito na tibay. Basit lahat ang ano sin boy.
pandoron. Ayaw, tidoron. Ha? Ayaw, tidoron. Tanay taga? Mang subok altan? Grabe. So, madi ko na nakuha ng kanina yung ano apaw. Yung ginagawa namin kanina ng naghahakot ng buhangin. Si nag-upload kanina ako. Ay, nag-upload ako tataya pa ako. Ano, Ilocano ang manayin. Tatay, tag-Tagalog tatay, Ilocano ang manayin. Nagiti yung bingti mga ituloy itong bigat po yun itong sumarnong aldawa po ta syaki ko. Amono pang kami kabuno, diba? Mais. Di lang nga po.